before M Butterfly. Before Because I M. remember, yes, I remember having asked Rusty Lopez personally na I'll have to resign already kasi may gagawin akong play sa UP and it's gonna be a long-term run. Correct. And medyo na sad siya ng konti because I was one of his parang favored salesman. So, yun yung mga napagdaanan ko before. And another anecdote na makwento ko rin. I had mga 20-25 pesos and at that time, pamasahe ko na lang yung pauwi. Pero nung bandang hapon, gutom na ako. Tapos, may nakita akong siopaw doon sa food court na parang, wow, ang sarap naman itong siopaw na to. Gusto ko to bilhin. Kaso pag binili ko tong siopaw na to, tsaka Royal, pag binili ko tong dalawang to, wala na akong pamasahe. So, hindi ko binili. So, benta lang ako ng benta, pero hindi matanggal sa utak ko yung siopaw. So, finally talaga, nung merienda break, sabi ko, bahala na si Batman. So, bumaba ako sa food court, binili ko yung siopaw, Royal, kinain ko talagang saya-saya ko. Pagdating ng 9 p.m., uwian na, eto na, wala na akong pamasahe pa uwi. So, from Landmark, naglalakad ako. Nakayuko akong ganun, Raymond. Naghahanap ako ng, baka may nahulog na 20 pesos. Nagaganon talaga ako. Oh my Tapos God. tapos nag-abang ako sa Ayala, Rustans, kasi dun yung ano ng Love Bus, di ba? I don't know kung alam pa ng viewers mo yung Love Bus. Doon yung ano ng Love Bus, yung sakayan. Naghahanap talaga ako. Wala akong mahanap na nahulog na 20. Alam mo, naghanap ako ng taong pwedeng utangan. Oh my God. Dapat kinuha mo na yung number ko pala. I know his name. Hinanap ko, hindi pa nagre-reply sa Facebook. I know his name up to now. His name is Aldrin Mercader. Aldrin? Mercader. No response whatsoever? Wala. May isa akong nakitang Aldrin Mercader. He kind of looks different, pero hindi ako din sure kung siya. Parang nag-work sa NBI. Inutangan ko siya ng 20 pesos. Tapos pinahiram niya ako ng 50 pesos. Tapos nag-promise ako na magbabayad ako sa sweldo. Alam mo, sabi niya, hindi na tulong namin to sa'yo. Okay. So I know how it is to be on the needing end. To be on the, I understand where you're coming from. Mga kaibigan, because of that story, the name is Aldrin Mercader. If you have any clues, connections to this person, give it in the comment section and you will get a Lux White and an RF t-shirt. Yes, kung sino yung, tapos kung ninaalala siya nung 1990 or 1989 na nangutang sa kanya sa Ayala. Nangutang sa kanya ng 20, tapos pinahiram niya ng 50 pesos. Tapos, nung mag-promise na magbabayad na, sabi, hindi, tulong namin sa iyo. So, I know how valuable, yes, a helping hand is. Thank you. I understand now why you think that way. I understand why you're constantly blessed by so many things. You have a lot of friends who are real friends. You have a lot of, I know you're real friends kasi sila yung tumatawag sa'yo pag down ka. Sila yung tinatawagan mo pag ayaw mong maging, you just want to let loose and be yourself, basically. Yep, that's true. So, alright, paalala lang po mga kaibigan, maraming nagko-complain because sa lakas ng ulan, hindi daw nila naririnig daw tayo. Don't worry about it. Here's the thing. If you watch this again in YouTube, we will also give your prizes there. We will announce in YouTube, si RS ang magbibigay ng questions, and then we will continue giving it there. Kasi right now, marami daw na hihinayan, hindi daw naririnig yung ibang question at nahuhuli sa pagsagot. Don't worry, hindi naman ito ang ending nito. Marami pa. At may part tayo. RS, nakakaasar ka. Ang dami mo pinaiyak doon sa kwento mo. Actually, nakarelate sila. They never thought you went you started with such humble beginnings. And, I always tell people na ngayon, if kinikwento ko, I say it with a smile in my heart and all. Pero alam mo, kung nandun ka sa nung mga panahong yon, mahirap din mag-smile. So naiintindihan ko talaga lahat ng mga taong may pinagdadaanan ngayon, lahat ng mga, that's why parati ko sinasabi sa Frontrow nga, di ba? Alam ko yung pinagdadaanan nyo, yung kulang yung pangbayad nyo sa upa, kulang yung ganito, hindi nyo mabayaran yung kuryente, or hindi lang kayo makabili ng pangkain nyo kasi napagdaanan ko po yun.
Siguro pag nakikita niyo ako, smile and all, and papatawa, chika, emote, siguro hindi niyo po iisipin. Pero marami pa ho yan. Marami pang mga story ang ganyan. And ayoko lang ikwento kasi ayoko sabihin, nagpapaawa naman, pa-victim and all. Pero yun po kasi talaga, simula, alam mo Raymond, simula bata ako, I've never had a problem with my parents. Meaning to say, even if I put makeup on, my mom would just say, oh, ang ganda niyan ah. Even if I put lipstick on, my mom would say, oh, may mas maganda akong lipstick dyan, ito. Even if I put a hikaw, my mom would say, and my dad would say, oh, ba't di ka nagpalagay sa kabila? So we never had a problem. Very supportive. Lahat, whatever I did. The only away that my parents and I would have is pag humingi ako ng pera sa kanila at wala silang mabigay. Okay. Tapos mag-aaway na kami. Iiyak na ako, magtatantrums na ako, magmumura na ako, magsasabi na ako ng bad words. I'll curse them. I was a bad son. And promise talaga, sinasabi ko to sa sarili ko na alam ko ang cause lang ng away namin is pera. Yeah. So kailangan, paglaki ko, pag tanda-tanda ko, kailangan maghanap ako ng pagkakakitaan ko para hindi na kami mag-away. Kaya nga pumasok ako sa SM. Kaya nga naggupit ako sa parlor. Kaya nga nagtinda ako ng... parlor? Hindi ko rin alam yun. Yes, Raymond, my God. Naggupit ako sa parlor. And to think, Raymond, wala akong training ha. Walang training. I was training on the fly. Parlor? Saan ka nag-ano? Yeah, Gentle Touch in Green Hills. Naku, ang Gentle Touch ngayon kasi hindi na parlor eh. Yun na nga, it's a spa. Pero Gentle Touch, tapos nag-rebrand siya, naging The Main Cut. Diyan yan sa Vera Mall corner. Ang ano na niya ngayon, if I'm not mistaken, ang ano niya ngayon is dulo ng V-Mall, ano yung baba nung, basta sa V-Mall sa baba yun kung saan yung mga train. May mga train dati doon sa labas eh. Raymond, you're from Lasal, you would know this. Oo diba? Nga, pero wala rin akong kasing pera. Nung tandaan mo, ang nanay, tatay ko, tiga-Tondo kami. So, I felt out of place when I was in Lasal. But you know, remember, sa Lasal, di ba, we would go to Grills, di ba, may par 42, yung golf. Naku, ingit ako doon. Hindi ko kaya, hindi ko afford. Ako rin. Nanunood lang ako doon. Oh sabi ko, pag yumaman na ako, matututo na ako mag-golf. Baliktad. Yun yung nasa utak ko. Nung sabi ko, nung yumaman ako, gusto ko mag-play ulit ng golf. Na, hindi yung totoong golf, yung anong tawag, miniature golf na nandun. Oo, yun, mini golf. So, yun talaga. to tell you the truth, when I had a job, one of my first jobs in Baguio, meron rin si mini golf si John Haynon. Sabi ko, dito ko muna gagastusin yung talent fee ko kasi hindi pa ho ako nakaka-mini golf. So, tuwan-tuwa ako sa yun, di ba? Tanda ako na. Pero, these are the little things that, you know, you feel like, ano. Okay, little things. For example, like me. Total, pareho naman pala tayo ng humble beginnings na nangyayari sa atin. When I was going to school, hirap kami magbigay ng school supplies. So, pag hingi ako ng pencil, ballpen, or papel sa nanay ko, sabi niya, anak, huwag ka naman magastos kasi hindi na natin kaya bumili ng papel or pencil. So, nung lumaki ako, I'll tell you the truth, nagkaroon ako ng obsession sa pencils. Okay. I started collecting pencils, not because, but I miss writing in pencils because it reminds me of how hard it was for me to be in school. Ikaw, ano yung mga ugaling na carry over mo? Okay, eto na, magandang kwentuhan. Diba? Okay. Ito, I'm gonna tell this story na walang exaggeration. Baka sabihin kasi ng mga tao, exag naman. Siguro kahit pa paano meron naman. You know, I grew up na the last damit na binili ng mommy ko was I think 9 years old or 10. Okay. After that, when I was 11, 12, 13, 14, up to lumaki, hindi na niya ako binili ng damit. So, ang ginagawa ko, nanghihiram ako sa pinsan ko. Nanghihiram ako parati sa pinsan ko. And sometimes, yung pinsan ko, ayaw ko pahiramin. Siyempre, naintindihan ko rin naman. Siyempre, di ba, damit niya yun. Tapos, hihiramin ko ng walang paalam. Especially in Lasal. Sa Lasal kasi, pag 4th year ka na, alam mo yan, Raymond, di ba? Pag 4th year ka, ang every Friday, casual day. Oo, casual. Casual day. So, wala masuot.
wala rin akong masuot. So doon ako na kinakabahan. So Wednesday pa lang, kumakaba na yung puso ko na parang, shit, ano susuotin ko? Lahat ng mga kaklase ko, naka Ralph Lauren, naka Giorgio Armani, naka Esprit, Benetton. Correct. Oh my God, wala akong masusuot. Wala akong masusuot. So, humihiram ako sa mga kaibigan ko, sa pinsan ko. Tapos minsan, pagka nag-aaway pa kami, parang sasabihan pa ako, sige, hubarin mo lahat ng suot mo. So, parang, yun yung biggest ko na parang, hayaan mo, pagka nagkaroon ako ng kapasidad, I will earn. Pag kumita ako, I will buy all the clothes para hindi ko na iintindihin yung mga damit, kahit may casual day every day. Doon ako naman nagkaroon ng ganyan. Kung ikaw pencil, ako mga damit. Kaya marami ako mga damit na nakatambak pa na nabili ko last year or 2 years, pero hanggang ngayon may tag pa din. May tag pa. Pareho tayo. Ganun rin yung nangyari sa ganyan. Ganyan. Kasi ayoko yung feeling na darating yung time na shit, baka wala ako magamit. So, alam ko nandun lang. Oo, alam ko nandun lang. Uy, pero so, alam mo, meron kang ginawa, not during the pandemic, may ginawa ka about a few months ago. You let go of your shoes. Oh yeah. Nakita ko yun. Yeah, but that was also to help. Pero hindi ko binenta yun. No, hindi ko binenta. Kaya nga, nung binibigay mo yung size, sabi ko, gusto ko sana yung message. Ay, aras, akin na lang yan. Pero biglang... Laki ng paa mo eh. Uy, hindi. Malaki lang ang puso ko. Uy! Pero when you said that you were helping people, sabi ko, pakailamero ka talaga, Raymond, ano? Pantulong na nga ng tao yun. Gusto mo pang humingi. So sabi ko, good job. I wanted to say, good job. Swerte na yung mga nakatanggap ng sapatos mo, ha? Yeah, kasi marami ako nakita sa Frontrow din na pupunta, minsan nakachinelas or minsan nakabuka na yung swelas. And alam ko yung feeling na yan kasi yung leather shoes ko sa school parating nagsasalita. Pareho tayo. Oh my God. Mga ganyan. Bakit dito tayo nagkita sa Lasal? Oh my God. Just ko, 87. I swear, insecurity ko. Ay, talagang mas bata ka sa akin. Pero yung insecurity ko, yun, eksakto tayo. Casual, wala ako masuot. Tapos yung sapatos, may dila. Ini-elmer ko kasi natatakot ako. Baka pag nabasa, baka umuwi ako. Yes, wala pag nabasa, yun talaga, pag nabasa, magsasalita na. Oo, siya, takot. Tsaka Raymond, ng mga panahon yun, wala pang mga mighty glue, wala pang mga super glue, mga mighty band, wala pang ganon. Elmer's glue, o kaya yung paste na yung parang kanin na dinuro. Yung kanin, oo. Oh my God, ginawa mo rin bibili yun. Ka sa bookstore. Bibili ka sa bookstore. Ko yun, utang na loob. Tapos pag wala akong paste, kasi nga sabi sa'yo, meron akong obsession, I couldn't even afford to buy paste. Yung kanin, ang ginagamit ko para mag-paste. Kanin. Oh my God, yung mga dinadaanan pala natin dalawa, may mga similarities and parallel tayo. Yeah, and also, parate, hindi lang minsan, siguro especially on the latter part na nung pagka-high school ko, tuwing exam, hindi na ako nag-aaral talaga pag exam. Kasi alam ko naman na hindi rin ako pag-i-examin kasi hindi pa bayad yung tuition ko. Oh my God, seryoso ka? Yeah, alam ko yun. Kaya there was one time, exam week, alam ng mami ko yan, exam week. Tapos naglalaro ako sa labas, tinawag niya ako, sabi niya, ba't di ka nag-aaral, exam week nyo? Tapos sabi ko, ma, hindi naman ako mag-exam, di pa tayo bayad eh. Tapos sabi na mami ko, may point ka nga. Sige, laro ka na lang dyan. True enough, naglaro lang ako. And true enough, the next day, pagbigay ng exam, ito yung exam. Tapos biglang may letter. Francisco Raymond, punta ka muna sa accounting office. Ay, naganyan nga ako. Alam ko na yun. Tatawag na ako sa mami ko. Ma, tama nga yung hula. Paano? Hindi ka pinag-exam? Oo. O sige, maghahanap muna ako na mauutangan dito. Oh my God, I swear. Yun, we survived so much, and that's one of those things we can never forget talaga. Yes, and I will never forget that because those are the things that keep me grounded. True. That's what keeps us grounded. True. Ako nga may bad tao sa akin because nga medyo maputi ako. Nauna ako sa'yo, so mas maputi ako. Tapos Isaac pa yung pangalan ko. Kala nila mayaman kami. Sabi ko hindi ko. Anak ko ako ng albino sa Tondo. Tiga doon na nanay ko.
So, sabi nila, hindi mayayaman na mga nasa Tondo. Wala ho kami doon sa mayaman side, nandito ho kami sa sa mahirap na side. RS, mabibitin na naman tayo rito. I cannot take you any Why? longer, but the reason why, Why? pagdating Bitin. sa, pagdating sa podcast, nag-ano yung mga tao, we will extend a few more, but before we slightly wrap up, ang tanong nila is that can we have another part 2 because there's so many things, ang comment nila dito, there's so many things pala na hindi namin alam about direct na naman nakalagay dito, direct. Sabi na naiiyak po ako. RS lang. Pang RS. Even si Tito Jason Vicente, yung admin natin, sabi nga niya Oo. naiiyak daw siya sa kwento mo, nakarelate din daw siya. Oo, lahat naman. Kaya nga, but you know, those things, Raymond and Tito Jason and everybody watching, I think that's what made us strong. That's what made us strong, and that's what made us into what our core now is, which is fighters. We fight. We're street smart. That's true. I We're think that's the street reason smart. niya. Naging street smart tayo. Oo. Yeah. So, hindi tayo pwedeng lokohin. Pwede lang tayong lokohin kung nagpaloko tayo. Alam ko Oo yan. naman. Oo naman. So, naging baliw Ito pa for naman love. yan. One time lang. And One I'm time. open about it. One Okay. time. You know, Raymond, I was 16. I was third year high school. And I was talagang so in love with that person. And it didn't end up well. And Okay. I would cry myself to sleep. And ito, literal, Raymond, I would wake up in the morning crying. Oh my God. That's how hard it was. And I promised myself, ayoko na. Ay, pero once lang? Nung 16. Ay, Promise talaga. Sabi ko, ayoko na talaga. Kung may in love ako, I'll reserve some for myself. but it's true. Kasi yun talaga give all. Yeah, no, but it's true. When you fall in love, it's not about abandoning your love for yourself. It's a combination of loving yourself more. Because if you don't love yourself, you can't have a good relationship because it's out of respect and self-worth naman yan eh. So, pero, Grabe, ang hirap nun. ang Hirap hirap nun, nun, Raymond, mahirap. talaga. Promise Pero, talaga. ibig sabihin, mas matalino ka pa rin sa akin. Kasi ikaw, once mo lang nangyari sa'yo, ako maraming beses na ako na umiyak at gumanyan eh. So, Hindi, kasi siguro, sinabi ko lang talaga na, gusto mo bang maging ganito? Gusto mo bang matulog ng umiiyak at gumising ng umiiyak? Kasi talagang promise, I wake up, tapos may iyak pa rin. Kumbaga parang continuous ba to? Tumigil ba to nung tulog ako? Or tuloy-tuloy? Parang ganun. Promise, Raymond, it's so hard. At masakit dito pala talaga. masakit sa Masakit sa dibdib. Masakit sa dibdib. Kaya sabi ko, okay lang ma-in love ako, laro-laro and all, pero I'll reserve some for myself para always expecting the worst, hoping for the best but expecting the worst. Parating ganun na lang ako. Parating ayoko na talagang, kasi parang yun, I fell talaga literally in love. And I was 16 na, Raymond, I was 16. Young love, young love. Yes, kaya sabi ko, ayoko na ng ganito, nahirapan ako. And for, eto literal, walang pandemic noon, pero for 3 months, hindi ako lumabas. Oh my God, ganun katagal? 2.5 actually, buong summer. February, March, April, tapos June, pumasok na ako sa school. 4th year high school na ako noon. 4th year high school. Hindi na sasabihin ko high school Yeah. to. Tiga school. Third year yun eh. Third year yun. Last part ng third year. Tiga school rin ba to? Hindi. Yeah. Nako, mamaya ite-text mo sa akin kung sino yan. Mahanap ko nga yan. Kilala mo yata eh. Ay, wag dito. Baka madulas Pero tayo. wala na. Hindi, pero wala na. It's, we're friends and it's long gone and but the memory is still there. Alam ko talaga kung gaano kasakit. And I'm thankful na that happened because I was able to spare myself in my more matured years. Parang parang Joey Albert song, I remember the boy. Remember the feelings anymore. Pero alam mo, yung mga friends ko, like sina Marco Torres, Sina Marco. sina Melvin, yan, mga barkada ko. They always joke me, Raymond, na hindi mo lang nahahanap pa yung magpapaiyak ulit sa'yo. Boy, Ginagano nila ako ngayon. Hindi naman paiyak. Huwag naman ganun. I will not wish that for you. Pero even ako, heartbreaks, I will never wish for my enemies. I've gone through the worst and I will tell you. They're not wishing for my heartbreak but they're saying is, hindi mo pa nahanap yung may in love ka talaga ng todo na baka iyakan mo. Oo. How old are you now, if you don't mind me asking? Well, wala pa akong 100.
Okay, that's So, good. hindi pa tayo nag-100. Pero pagka mag-100 na ako, I'll invite you all sa party ko. Sige, ako rin, nasa bingo card pa ako. So ako, ang peg ko, nasa bingo card pa ho ako. So, ibig sabihin, hindi pa ho ako lumalagpas ng bingo. Oo, basta nasa anywhere dun sa mga bingo cards na yun nandun. Dito pa rin tayo. Tapos, alam mo Raymond, I changed my birthday also. What? Why? It's weird, no? I'm siguro one of your... Wait, I'm interested to hear this. Bakit? I changed my birthday because first, I believe in numerology, so I love the number 8. Okay. So I celebrate my birthday August 8, 1988 or 1888 para mas swerte. 1888. Oo, that's my birthday. August 8, 1888. Ay, 100 years ka na. 1888 ka na eh. 140 years old na ako. Oo, ang ganda mo ha. Immortal ka talaga. Diyos ka. Ay, Ate V. Alam mo naman, Ate V, immortal. Very Ate V ka. Ang ganda mo. Na naka-contact lens. By coincidence, when you said that date, August 8, 1988, is the time when I declared to open my studio. Huh? I also believe in numerology. So I said, when I opened yeah. August 8, 1988 is the year of portfolio. The Yes. Portfolio ba? Portfolio. Is it in Bagtikan? Yes. So, doon mo ako sinut. Diyon kita sinuot na nakahubad ka. Yes. Mga ako, sabi ko, nakakaasar tong baklitang to. Sabi ko pa naman sa sarili ko. Payat-payat pa, habang buhok. Oo, ang payat pa, ang kinis-kinis. Sabi ko, ang payat-payat, ang kinis-kinis. Nakakaasar to. Sabi ko, isa siyang salot sa aking futures. Yeah, I remember you were starting pa lang noon. You were one of the starting. But yung mga contact prints na Polaroids and contact prints na pinapakita mo, parang, wow, ang ganda nito Parang, wow. Yun yung talagang masasabi ko na, of course, at that time, wala sa ko na, malayo mararating mo. Hindi naman ako prophetic na matay na. Pero I'm like, wow, how was he able to do this? Ang ganda ng mga ilaw na ginawa niya. Di ba? Long hair pa ako noon na long hair. Remember. Gusto ko yung hair mo noon. Yeah, tapos alagang-alaga yung buhok mo noon. You know, honestly, hindi talaga alaga yun. What the hell? A lot of people would think alaga. Ano lang talaga yun? I just use that finesse shampoo, finesse conditioner. Yun lang yun. Yes. Yun lang talaga yun. Hindi ako nagpapareband, hot oil siguro once a month. Wala pa. Ang meron pa lang nun, Pagoda Cold Wave Lotion. Aha. At ngayon, iba na ang ibig sabihin ng Pagoda Cold. Uy, ang dami nagko-comment. August 8 pala birthday ni Direk ha. Malapit ang August 8 sa celebration daw. Yes, that's the launch of the RS Luxwear. August 8 also. That's the launch of the RS. Yes, also. Ayan, hindi namin makakalimutan. So mag-aano kami ng or if you want any promotions for your products, don't be afraid to show it here. I'll send you guys products para you can give away to your viewers. Yes. Ayan, shout out kay Vince Vicentuan. He's a writer sa theater community. Sabi niya, Raymond Isaac is a photographer. As photographer is a legend. Ay, ayoko maging legend. Pag legend kaya nga ayoko rin nga ng ganyan. Alam mo, last year binigyan ako ng Lifetime Achievement Award. Sabi ko, oh my God. Ano ba naman yung lifetime? Teka, marami pa akong gagawin sa buhay ko. Raymond, Diyos ko naman, parang di ko yata kayang Lifetime Achievement. Dolphy, sabi ko, Diyos ko, teka, wait, marami pa ako. Natawa ako doon. Ako rin talaga, promise. Nag-react nga ako. Sabi ko, lifetime talaga? Sabi ko, hindi pa naman tapos ang life. Namula ako sa sinabi mo kasi natawa ako. Sabi ko, ang That's bata. So true. That's so true. Nabaliw ako sa lifetime. Sabi ko, ibahin na lang natin. Di ba pwedeng best in long gown muna or Miss Congeniality muna? Oo nga. Or munang lifetime. Hindi man lang, di ba? Or nakaka-tense na, Miss Friendship na lang. Hindi ko nakakatakot naman na Lifetime Achievement Award. Parang tapos na. Parang tinapos ka na. Bata-bata mo po. Bata pa si RS. Actually, ang dami mo palang binigay na clue because of your year in Lasal. Biglang alam ko na kung how old you are. Pero in fairness,
In fairness, Lux Renew. In fairness. Lumaklak nito. Sa mga tao hindi makasagot, don't worry. When you watch this again, I promise si Tito Jason will give your prizes in the next when we post this in YouTube. Para hindi naman kayo lugi na hindi nyo kami marinig. Yes, that's why we're not giving away everything yet because ang gagawin ni Tito Jason, may rundown ulit yan sa ibang platform nila and he will pick randomly kung sino and he will message you. Don't worry, there will be 20 winners. 10 winners of 1 Lux White each. 20 pala hinanda mo? Yes, and 10 winners of the RS shirts. Marami yan. Maganda yung likod nito. Mr. Isaac, I'll show you yung likod. Nakita ko yung post. Patingin nga. Kita mo ba? Ang cute. Ikaw nag-design Yeah, kami. I have a design team. Kita ba? Yeah, kita. Yun yung I like red color kasi. Yeah, so for the first phase, meron red, meron black, meron white. So, iba-ibang designs yan. So, pero red sa natin. Okay, pagbigyan natin ng mga tao. Since ang kulit, tanong lang ng tanong. Yeah, since ang kulit ninyong lahat, RS, you can read the comments, di ba? Yeah, I can read it. That's why mga people from outside the country. Kasi maraming nanonood from outside, like Hawaii, Japan. Doha. From Doha. Meron akong ngayon nanonood from Ibiza, Spain. Ang yabang mo. I love Ibiza. Oh my God. Sabi niya, I'm having breakfast here and listening to you guys. Tapos nagpadala siya ng picture sa Viber ko na talaga nagbe-breakfast sila tapos pinapakita nila yung telepono nila, nanonood daw sila. Hi everybody in Ibiza, ¿cómo está? Okay ko. Hindi, Ibiza kasi mayaman daw yung kanyang asawa, sabi niya. Nag-party kami dyan sa Ushuaia. Ushuaia ba yun? I forgot. I've never been. Mahal ba? Ang saya. Mahal is relative pero masaya. Okay. Masaya talaga. Kasi ang euros, di ba? Euros yung binayad namin. Puro euro lang. Ang saya talaga. Puro party. Nag-Steve Aoki yata kami doon. Shout out din pala Raymond kay Marlene Gatchalian. Sabi niya, wow, Ate V is in the house. Si Marlene is one of our winners. Bakit? Siya yung one of the top comments ngayon at siya yung parating nag-share. Pasok niya yun but Marlene, you're gonna get your prize. Just tell us whether it's the Lux or the shirt, but you can never tell, sabi nga nila. Yes. And one thing trivia also with Marlene Gatchalian, she was the first caster na nakatrabaho ko nung hindi pa ako nagdidirect. Minamanage ko pa lang si Christina Garcia, your favorite model. Oh yeah. Yes, my cousin si Christina. Si Marlene ang isa sa mga unang nagbigay ng project yan. At correct me if I'm wrong, Marlene, sa comment, parang nahirapan tayo dyan, di ba? Kasi parang na-delay, tapos na-shelf, tapos kinuha ulit, tapos si Christina nasa Australia na, so nahirapan tayo. Refresh me, parang basta I remember, bago pa lang ako dyan nagmamanage kay Christina So nahirapan tayo, tapos parang the late Raymond Villaruel, I think I'm correct dito. Do you know Raymond Villaruel, the creative director na magaling? Si Raymond yata yung creative director ng commercial na yun for a hair product. And they wanted Christina Garcia for that commercial. Correct. Si Raymond yung maganyan mga ideas na Yes. So, ang caster yata, hindi ako sure That's why, Marlene, please comment kung tama yung mga pinagsasabi ko. Pero I think si Marlene yung caster noon and nahirapan kami. Parang medyo nagkaroon kami ng challenge kasi Christina was gonna stay lang in the Philippines first. Di ba hindi naman siya taga dito, Raymond? So, pupunta lang siya dito, tapos parati pa yung nagbuburakay. Correct. So talaga nahihirapan kami na parang, ano ba yan? I-shoot na natin. Wait lang, RS kasi ganito pa, hindi pa yung schedule, blah, blah, blah. And at that time, wala pa ako sa mundo ng advertising. So hindi ko pa alam. Akala ko, kung sinabing shooting, mabilis shooting na bukas. Yung pala may mga pre-prod pa, may mga feasibility study, may mga FGD, may mga, hindi ko alam na may mga ganon. Siyempre, I was young. I was, coming from theater. Akala ko. It was a new world for you. Yes, it was a different world for me. That's why I put this question on the screen kasi I'm interested also because I also watched this when I had time. RS, may Live Aids here kasi you became very famous in Live Aids also. That's one of the things we're talking
Well, I would like to say I became infamous. Infamous. Infamous for impersonating a sales lady ng Shoemart. You know, Oh. yun ang unang-unang monologue ko sa Life Aids. Before I impersonated Vicky Bello, before I impersonated, kasi kamukha ko siya eh. Hindi. Kamukha ko si Vicky Bello pag naka-makeup eh. So, at least inunahan na kita. Hindi Kasi ako maldita ka, sasabihin mo yan. hindi ko Alam ko sasabihin. alam ko yung pagkamaldita mo. So, inunahan na kita. So, anyway, before I impersonated Gretchen Barreto or Vicky Bello or Whitney Houston, ang unang role ko talaga sa Live Aids was SM sales lady. And kaya ako nag-UP sa Mascom kasi I specifically focused myself na gusto ko gawin yung monologue dyan sa UP sa Mascom Live Aids. Kasi nung high school pa ako, napanood ko si Chris Violago, napanood ko sila Raymond Soul, napanood ko sila, kasi bata pa lang ako na nagmo-monologue, mag-isa sa stage, syempre monologue. Sabi ko, gusto ko yan. Tapos sabi nung kasama ko, hindi ka pwede, kailangan UP student ka. Sabi ko, sige, di papasok ako sa UP. Hindi pwede, kailangan Diliman ka. O sige, di papasok ako sa Diliman. As in, ganun. Hindi pwede, kailangan sa Mascom ka. O di magme-member ako ng sa Mascom. As in, ganun talaga ako ka-focus. Talagang, hindi, gagawin ko talaga yan. Magmo-monologue ako. So, nung first day of rehearsal, talagang lumapit na ako sa director. Hi, my name's R.S. Francisco. Direct, sinong gagawa ng monologue? Pwedeng ako na lang. Kasi yan talaga yung reason kung ba't ako sumali ng sa Mascom. Gusto ko mag-monologue. As in, ganun kakapal mukha ako, Raymond. Yun yung sinabi nila, if you don't ask, it's always a no. Yeah, you have to ask, yeah. Yes. So, sinabi ko, if you don't mind, direct, sabi ko, pwedeng ako na lang yung mag-monologue. Tapos sabi niya, ay, binigay ko na kay ganito eh. Sabi ko, can I also read it? Can you just give me a chance to read it also? As in, binasa ko. Right there and then I got... Do you remember what you said? Oh yeah, I remember I talk about hailing a cab and I talk about being an SM sales lady, kung paano mag-makeup, kung paano maglagay ng eyeshadow, paano maglagay ng foundation. Bilang isang SM sales lady, ang sinusunod namin sa pag-makeup, kailangan ma-achieve natin ang ilusyon na tayo ay manikin. So sa foundation, kailangan mas maputi ang mukha kaysa sa leeg. Kailangan ma-create natin ang illusion na lumulutang lang ang iyong mukha. At sa blush on naman, ganito lang po yun. Hanapin po ang tugatog ng inyong mga pisngi. And then count 25 paces down depending on the shape of face. Tapos kunin po ninyo ang SM ID nyo to serve as demarcation line. Kukunin ko yung ID ko ng Shoemart, igaganyan. Diyan nyo po ipapahid ang kolorete. At ang direksyon, puro pataas lang po ang pagpahid. Dahil kung pababayan, sa Robinsons na lang kayo magtrabaho. Puro mga kagaguhan lang. Promise talaga. Oh my God, I miss you actually. Puro mga, it's walang sense. That's why when people ask me, ano ba yung Live Aids? I always answer them sarcastically by saying, oh my God, it's a very intellectual play, na it's very ethereal, it's very visceral, it talks about the universe, and it's very philosophical. So, kung pupunta ka doon, you have to be an intellectual person. Tapos biglang pag after Lupang Hinirang, makikita nila kunwari si GMA, si naka-wheelchair, tapos nagra-rap, tapos si Imelda nagka-cartwheel, parang akala ko ba intellectual play to? Ano yan? Bakit may ganyan? Ba't may tindera ng Shoemart? So, ang daming kaguluhan. And I remember lahat ng tao nga that time, tinatanong ko nandun ka. Kasi naiingit ako, may trabaho ako, hindi ako makapunta-punta. Kaya nga sayang. But it's nice to know that the tradition is still well and alive up to now. So yun nga, may mga pressure na sila kasi nga dumaan na kayong magagaling in the past, so kailangan. Yes. Alam mo, pinagmamalaki ko na dahil sa Mascom, of course, nahon ako. Pero doon din ang galing si Giselle Sanchez. Oo. Sino pa? Mga famous? Tuesday Vargas. Correct. I love her there. Wency Cornejo. Correct. Even Wency Cornejo. Si Ate Glow.
Si Ate Glo, si Oh. si Melanie Motus. si Domingo, si Eugene, si Hindi. No. Eugene is from Dulaang UP, Raymond. We were Abdulaan ba together. Yes. Magkaiba yan magkaiba yung ginagalawan ko. Meron akong UP sa Mascom World, Correct. which is doon ko kasama sila Tuesday, sila Ate Glow, sila Giselle. Tapos dito naman sa Dulaang UP, dito ko naman kasama sila Candy Pangilinan, sila Harleen Bautista, sila Eugene Domingo. Iwalay. Tapos alam mo, another trivia kay Eugene Domingo, Raymond. Si Eugene Domingo, unang salta pa lang niya sa UP, I don't know kung saan siya galing, kung sa province ba or something. Basta unang salta niya sa UP is sa M Butterfly. Oh my God, di na-shock siya sa'yo. Ang role niya is siya yung taga-suot ng stockings ko. Siya yung stage hand namin ni, I don't know if you know Clint Ramos. Yes. He's also one of my here followers. Ang galing niya, nasa Amerika siya ngayon, di ba? Yes, Tony Award winner, Tony production Award designer. Yes. Clint Ramos would do my makeup and do my costume. Oh Tapos, my God. si Eugene, siya yung, kumbaga parang utusan ni Clint na, abot mo nga yung abot mo yung stockings, abot mo yung hairpin, abot mo yung ganyan. Si Eugene yung, okay. Yun ang una niyang role. Oh my God. Ang ganda. Kaya pag nakikita kami ni Eugene, parati ang sagot niya, stockings na tayo, stockings na. Tapos nakakatawa si Eugene, ang naaalala niya sa akin, parati akong gumaganito. Kasi hindi ako pwede magsalita kasi I'm reserving my voice. Di ba ka? Correct. Falsetto, di ba? So hindi pwedeng So pagkatapos ko mag-vocalize, tahimik na ako. So pag may tututos ako, ganito na lang ako sa kanya. So nasi-stress daw siya pag gumaganong-ganon daw ako na. Tapos pagka kinakabit niya na yung stockings ko, tapos mali, di ba minsan pilipit. Di ba gano'n naman yun? Pag hindi ikaw yung nagkakabit ng stockings mo, pilipit. So gagalawin ko yung paa ko, tapos gaganto ako sa kanya. Tapos titingin siya, tapos matitense na siya. Tapos magpapatawa na siya. Promise, pagka meron kami mga break, meron kaming mga merienda sa labas or meglag, magpapatawa na siya. So si Tony Mabesa would say, Eugenia, magpatawa ka na ulit. So si Eugene, babangka na yan, magkikwento na yan ng kung ano-ano. Especially more on me, magkikwento na yan. Alam mo si RS, ganito, ganyan, biglang, ganyan, sumutot yan, tas ganyan, tas ganito, tas ganyan, dumura yan, may plema. Yung mga ganun ng mga kwento, tawanan na kami. Nagsasalita yan, biglang yung laway yan, tumalsik. Yung mga ganun kwento, tawanan kami. Parang gago ka talaga, Eugene, gago ka. Hanggang sasabi namin, pwede ka mag-artista. Yan, nag-artista na. Uy, sabi ni Marlene, yes, birthday ni Oge, ginreet ko siya. Yeah, I greeted her. Okay. Ako hindi ko pa siya nag-greet ko siya kasi pag weekend may time ang tawag dito, ang ghosting ko, hindi ko binubuksan parati. Okay. Which reminds me pala, si Kalad Karen din pala is from UP sa Mascom. Thank you, Karen Asisio, for reminding me. Kalad Karen, you know Kalad Karen? Yes. Yeah, si Jervy yun. Si Jervy nga yun ang ano. Yeah. Mag tayo ng mga tao nagsha-shoutout sa atin. So from BSA Tower Makati Security, si Lala Bell again, one of our Lala Bell, hi. I can read your comments, Lala Bell. Hi. Nababasa namin kayo, kaya lang nga ang dami hong kwento kasi namin dalawa. Kasi tagal talaga hindi kami nakikita. So, pasensya alam mo, kasi pag nakikita kami ni Raymond, parating, Raymond, ganito yung storyboard. Ito yung gagawin. Ito yung, ganito yung shot. Paano ba yung peg mo? Parating ganun na. Kasi it's always work focused. Kasi ngayon, yung training natin is pagtrabaho. Tsaka na tayo chumika. Oo. Biruan pwede. Pero yung chika, saka na muna. Pero ang problema natin, after our work, so sobrang demanding ng work natin, napapagod tayo. Like, you remember the last time yung costume mo sa, sakit na sakit yung ulo mo, naawa ako sa'yo noon. Yes, because Raymond, the girl insisted na I really wore the traditional Peking opera na ang sakit talaga. Promise talaga. It was so tight na parang nawala yata yung blood dito ko. And ako, I'm the type na, kasi galing sa production, ayoko yung mga nagko-complain ng mga talent. So talagang I was trying so hard not to complain, di ba? Correct. Pero talagang nahihilo na ako nun, kaya humawak na lang ako sa inyo nun di ba? Na parang,
sa amin nun. Gusto ko nga sabihin sa'yo, bakit ka pumayag? Pero, No, kasi nga, hindi kami pwede mag-complain as a hindi ka talent. nagko-complain. Ito po mga kaibigan na nakakatawa kay RS. Pwede siya mag-complain, pero masyado lang siya mabait. Hindi siya nag-complain na wala ho ang dugo sa ulo niya during the time na nag-shoot ho kami. Ako, Promise gusto ko talaga. baktukan yung Promise babae. talaga Sa yun. totoo lang, gusto ko nang baktukan yung babae. Dexter Manansala from Frontrow, Pampanga po. Hello. Hi. Yeah. Hi. Sige, Hindi kasi alam mo, Oh. yung girl na yon, Raymond, maliliit kasi yung ulo ng mga Chinese talaga na taking opera na babae. Oo. So pinagkasya talaga sa ulo ko na ang sakit kasi buo yan lahat. Oh As my in, God. promise talaga, it was really painful Pero yung shoot natin after, sa studio mo na, masaya na yun. Hindi, masaya na yun kasi beautification program. Oo. Beautification At saka program. pinabayaan na kita. Sabi ko, Raymond, bahala ka na. Diba? Kayo ni Richie Chan yun. Oo. Kaya nga kinuha ko si Richie kasi alam ko, kabagang ko yun. So, kung anong sabihin ko, gagawin niya. And in Sabi ko, fairness, bahala ka na. in fairness, you know what? I love the results kasi sabi nila, kala namin babae talaga yung sinushoot. Sabi ko, well, you can Ang never. ganda nun. I love I'll that. send you may mousepad yun May mousepad version yun. Meron ka na ba? Wala. Pengi nga noon. Naku, ang ganda. Promise, ang ganda talaga. Pag may humingi sa akin ng picture ng M Butterfly, well, pinapadala ko lahat. Pero ang una kong pinapadala, yung billboard mo sa EDSA, yung nakaganon ako na puti. Thank you. Oo, thank you so much. At saka yung may tasa. Alam mo, hindi ko lang masabi sa iyo during the time na sinushoot ko. Alam mo kasi sino inspiration ko noon pag ganyan? Sabi ko, what would Gretchen do pag in front of the camera? Oo. Yan, ganyan. So, ang ganda. nakuha mo yung vibe ko na gaganon si Gretchen tapos titingin sa side. Achieve. Sabi ko, ang galing mo, girl. Sabi ko, Dan Arce from Dumaguete. Hello. Thank you for joining us. Hi, Dan. Hi. Isa-isa ko yung mga ever since na nag-start ang show. Sige lang. LV from Singapore. Hello, LV. Hey, Leo Valdez. How are you? No, just kidding. Si Leo? No, just kidding, LV kasi sabi mo. Di ba si Leo Valdez, mahilig sa Louis Vuitton? Kasi LV. Oh my God, pati dog collar ng Louis Vuitton. Yes, lahat. Diyos ko, lahat. Kung meron toothbrush na Louis Vuitton, bibili niya yun. I'm sure. MM from Hong Kong is watching. Yan po. Yung mga what's up? Salamat sa mga front row. Proud front row rin to. Si Judith Arlate. Yan. Hi. Ariate yan. Ariate, I know her. Oh, ang baby niya super cute, si Alfred. Super cute na boy na maliit. Well, sana, ayun baby ko. Pero yung baby niya, si Alfred, baby Alfred Ariate, super cute. Gusto ko rin maging baby si Alfred Vargas, kaya lang ano siya hindi. Oo, kagalang-galang. Kagalang-galang na siya ngayon Wait, sandali. Hindi pa nagko-comment si Marlene about yung memories namin ni Christina. Hindi ko maalala kung tama. Kasi nga, sabi nila, RS, nag-in and out daw tayo ngayon. So, why nagko-complain yung iba because of the rain. Yung ibang tao, mahalakas ang ulan. Yung iba, wala naman daw. So, yeah. Sorry. It's okay. No worries there. Tapos ito, si Denise Marie watching from Lipa, Batangas. Sabi nga niya, thank you for helping me. From Cavite, si Sales Eva. Hi, Eva. From Batangas City, Glenn Villa. Para tayong I love Batangas. Gusto ko mag-lomi dyan. Ay, oo. Type na type ko lomi doon. Hindi ko alam kung bakit masarap ang lomi nila. Meron bang halo doon na hindi natin alam? Gayuma. Pagpunta ko Batangas, kakalampagin ko si Ate V. Ay, actually, alam mo, masarap kalampagin yun kasi dadalhin tayo sa masarap kainan doon. Hi, Direk and Sir Raymond watching from Negros Oriental. Occidental. Raymond, ayan na, nag-ano na si Marlene. Sabi niya, I went to get a drink. Hindi ko narinig yung about Christina Garcia. Sabi siya, nauuhaw na siya sa atin kasi pati siya na napapagod sa kwentuhan natin. Ang saya nga ng kwentuhan Alam mo, Raymond, siguro kahit alam mo yung naka-on lang yung computer tapos may ginagawa ka, naririnig mo yung kwentuhan natin. Ang saya siguro, no?
Hindi, Para yung iba tayong yung AM. ginagawa nila. So, kaya nga umamin sila. That's why Spotify gave me a notice about a week ago. Sabi niya, congratulations for a new show. Mataas daw ang response natin. So, inamin rin ng ibang tao, including the artistas. I'm telling you, some of the artistas are stalkers. Ayaw nilang paalam na nanonood sila sa atin. Okay So, lang. ginagawa nila, yung iba nag-workout, nasa treadmill. Tapos Tapos tayo nakikinig. pinapakinggan. Hindi daw Oo, music. totoo yan. Mas maganda yan, Raymond, because we bring them experiences, we take them to those scenarios. Oo. And they don't get bored. Biglang they realize, oh, naka 3,000 steps na pala ako or naka Oo. 20 reps na pala ako. Kasi Ganun parang kasama sila sa kwentuhan eh. Oo, ganun nga nag-ano. Kaya pati nga ako na bibigla ako sa mga kwento mo. I mean, there are things that I've never thought that, happened to You you. know, I never knew na you didn't know. Akala ko, nakwento ko na No, yun in passing. sinamar ko lang naman na nagkakapagkwentuhan kayo eh. Kasi nga sometimes ang time kaya nga minsan naiingit ako is because sometimes I don't have time to socialize or have dinner with people. Kasi natatapos ako ng late because of the pictorials that I have. Yeah, I know. Pero remember nung nag-shoot tayo ng Rama at Sita? Oh, Hindi ba tayo nagkwentuhan nun din, no? hindi rin. Kasi nga, pressured ako sa dami ng mga sinushoot Yeah, ko. daming talent. So, tsaka ako rin na-pressure din ako kasi whole body may make-upan ko si Bimbo Cerudo. Oo. Di ba? Naalala mo yun na problema ako? Bakit ka na problema? Problema ako kasi hindi ko makuha yung kulay. Kasi hindi available yung blue. Naalala mo ba yun? You're right. Paubos na yung blue. At that time, wala pang Crayolan sa Pilipinas. So, Wala pa. for me to have that blue, pupunta ulit akong Hong Kong. Kaso meron ng photoshoot with you the next day. So, tipid na lang yung blue na ginagamit ko. So, yung blue, hindi ko makuha yung kulay ni Vishnu na blue. So, naging greenish. Tapos sabi ko, Raymond, I have a problem. Sabi mo, hindi ko makuha yung color blue na kulay. Sabi mo, easy lang yan. Huwag kang matakot. Sabi ko, paano mo gagawin? Eto, tapos may ginawa ka sa lente or something. Pag-shoot mo, naging blue na. Sabi ko, Raymond, Diyos ko, my God, ikaw talagang savior ko. hindi ako makatulog ng ilang araw dahil paubos na yung blue ko at may shooting, yung pala, ginanyan mo lang. Oo. Alam mo naman ako, Yun. pag malaki ganito ang rule ko usually. Pag malaki ang problema at hindi ko alam ang solusyon, tahimik ako. Pero kung madada ako at maingay ako, ibig sabihin, okay lang yan, carry yan na yan, akong bahala sa Yun na nga, ganun nga. Yun na sinabi mo nga. Yan lang, kaya yan, ito lang yan. Kami na ito nga, may pinaabot ka. Of course, at that time, hindi pa ako masyadong familiar sa mga lente or mga filters or what. Correct. So, and to think, that's not Photoshop, guys. I'd like to stress. Hindi Photoshop ginawa ni Raymond yun kasi nung time din, wala pa yatang Photoshop. Wala pang Photoshop. Ang tawag yun talaga, contact prints talaga. At abilidad lang ang tawag doon pag nag-aral po kayo. Kaya, Yes. sa mga shinare namin ni, ngayon today, ni RS, hindi ho instant ang success. Akala ng tao, Yes. Oo. Hindi totoo yung mga overnight success. Wala hong totoong ganun. Ay, meron pa ngang interview sa iyo one time, RS, na nabigla ako. This overnight success of RS Francisco, sabi ko, gaga, pinaghirapan niya yan, hindi yan overnight. Yep. That's true. That's true. A lot of people think ganyan. Yan yung mga things that I learned from you also. I mean, in fairness to you, hindi totoo ang overnight success. So, wag ho kayong maniwala doon. Walang ganun. Lahat may proseso. Lahat may proseso. Alam mo, ang problem lang kasi talaga, Raymond, the kids nowadays, sanay sila sa cut and paste and instant. Yun ang mahirap. Kaya akala nila madali. So, yes. Kasi nga, accessible kahit sa Instagram. Kunyari, gusto ko ng footage. May filter sa Instagram. Hindi ko nag-Instagram rin ako. Gusto ko rin yun. Ginagawa ko rin yun. Pero pag trabaho talaga. Hindi, tsaka kung kailangan gawa ng resource at wala yun, magagawa natin ng paraan. I remember, Raymond, ngayon, pag may gusto ang isang bata na sapatos, ano gagawin nila? Pupunta lang sila dun sa StockX ba yun? Pupunta sila sa mga online sellers, click nila yung size nila, in a week or two, ship na sa kanila. Di ba tayo dati, pag may gusto tayong sapatos, maghahanap pa tayo ng kamag-anak sa Amerika. Pag may gusto tayong na magbibigay, tapos magpapadala pa tayo ng papel na meron trace ng paa natin.
Oh my God, ginagawa mo rin yun. Diyos Oo, ko. tatapa ka sa papel, tapos gaganyan mo, tapos ititiklop mo, ipapadala mo sa sobre, pupunta ka sa Cubao, lalagyan mo ng stamp, papadala mo sa tita mo sa Amerika o kung sa London o kung saan man, para ibili ka ng sapatos na yun. Tapos maghahanap ka sa magazine ng ganong sapatos, gugupitin mo yung picture. Ito yung sapatos na gusto ko. And ilang linggo yun bago dumating doon. At Bago ilang dumating, linggong yung bibilit, patience. ilang linggo. Oo, tapos tatawag, hihintay ka pa ng tawag sa long distance na collect call pa, so ikaw pa magbabayad nun. Correct. Ay, may daya kami nung araw. Pag medyo may time kami at na-afford ng nanay ko na pumunta ko na Amerika, pero hindi kami, para lang to be sure na safe ako, nandadaya kami sa long distance nung araw. Hindi ba nung araw is, hello, I'd like to place a long distance call to Mr. R.S. Francisco in Manila. Yes. Hold on, I'll connect you. Pero Would you naririnig ko na accept? siya. Di ba? Would you accept, di ba? Would you accept? Pero naririnig mo na siya at naririnig mo siya kabila. Pero hindi kayo pwede Yes. mag-usap, di ba? Yes. So ganito mangyayari. Pag sinabi ko, please tell them it's an emergency call that I like to collect call. Pag emergency, ibig sabihin mag-usap tayo. Pero pag sinabi ko, kunyari, I'd like to place a collect call to Mrs. Elisa Isaac, kunyari, my mother. And then pag narinig niya yon, ibig sabihin, ayaw niya magsalita, pinaparamdam lang niya na okay pa siya. So, Kumbaga parang nag-high lang. oo, so sasabihin niya, no, I don't want to accept the charges, bye. At least narinig niya yung boses ko na buhay pa ako. Pero Okay, pag sabi paano ko, nag-connect kayo? pero pag sabi ko, emergency call for Mrs. Elisa Isaac, can you tell her to pay for the charges? Okay, I will accept the charges. O anak, bakit? Wala na akong pera. Ay, naku, bad to say that, Raymond. Don't say that. Oo, don't say that. No. Sinasabi Kailangan ko yun positive. during the time. Oo. Oo nga, buti yan. Narinig ko rin sa'yo. Never say, wala never akong say pera. that. You said it again. Don't say it. Always have that affirmation na it's always positive that's coming out, because I firmly believe in the power of words. It might sound Yes. weird, it might sound surreal man lang, but No. I believe in the power of words. Dito, alam mo, may isa akong kwento, Raymond. Oh. Ito, baka magka-goosebumps ka din sa mga kwento ko na to. Sa kwento ko na to. I don't know kung kilala mo si Ana Dasig. Kilala mo si Ana Dasig? Yes, kilala ko si Ana Dasig, of course. Yung friend ni Judy Ann, friend ni Ate Sharon Shawi. also. Oo. A few years ago, I don't know kung anong year, siguro mga 2015, basta kung ano man year yon, nagpunta si J-Lo dito, Okay. nag-concert. The morning nung concert na yon, nagpunta ako sa bangko, sa BDO. Tapos, nung pagpasok ko, nandun si Ana Dasig nakaupo lang. Tapos, nag-transact ako ng business ko sa bangko, just like any other day. Tapos, nung paalis na ako, sabi ni Ana, "Hi, RS." Sabi ko, "Oh, hi." Tapos sabi ni Ana, "Oh, RS, manunod ka ba ng J-Lo tonight?" Tapos sabi ko, "Yeah, I have a ticket, pero parang medyo likod na, parang gano'n." Tapos sabi niya, "Yeah, I'll watch also eh." Gumanon lang siya. Tapos sabi ko, "You're watching?" Sabi niya, "Oo." Sabi ko, mag-long gown ka ha. Mamaya, mag-long gown ka, tsaka mag-stilettos ka. Tapos sabi niya, Gumanon siya. Sabi niya, "Bakit?" Sabi ko, "Kasi tatawagin ka ni J-Lo, magsasayaw kayo on stage." Tapos sabi ni Ana, "Gaga." Gumanon lang siya, sabi niya, "Loka-loka." Tapos umalis na ako. So yun na. Kinagabihan, nagpunta na ako sa arena. Paliko ng arena, nakita ko si Ana Dasig sa kanto ng arena. Okay. So binaba ko yung window ko. Tapos parang sabi ko, bakit hindi ka naka-long gown? Sabi ko, mag-long gown ka, di ba? Pabiro. Tapos parang sabi niya, si RS talaga. Sige na. Sabi ko, okay, bye-bye. Alis na ako. Tapos nanood na kami ng concert. Nandun kami concert, kami ng mga friends ko. Tapos mamaya konti, kalagitnaan ng concert ni J-Lo, sabi ni J-Lo, I wanna sing a song. Who wants to sing with me? Tapos mamaya konti, malayo ako, hindi ko nakikita. Inano niya kamay niya, ni-reach out niya yung kamay niya, may isang kamay na humawak, may inakyat siya, si Ana Dasig. Oh my God. Kumanta sila ng If You Want My Love. Pinaupo niya sa bangko. Literal to, Raymond, nag-duet sila. Hindi to yung ano lang, extra ka lang, diyan ka lang dito ako. Kumanta sila like good friends, like Mikey Coangco and Regine Velasquez. Oo. Like Whitney Houston and Mariah Carey. Kumanta sila ng If You Want My Love. Tapos ako, habang pinapanood ko yun, sabi ko sa mga kaibigan ko, shit, yun yung sinabihan ko na tatawagin ni J-Lo. Yan yun.
siya yung kanina sa kanto natin. Yan yun. As in, talagang awas. Nagmumura na ako talaga doon. Sabi ko, imagine yung power of words. Sabi ko, siya mismo yung tinawag. That's true. So, it might be coincidence, but you know, I mean, how ilang thousands yung nanood doon. And Of course. for me to just say it out blank na, uy, tatawagin ka ni J-Lo, maghanda ka. Uy, pero Hindi ko naman kinakaibigan si J-Lo. Oo, ang sinasabi ko, I believe in what you're saying, but I don't call it coincidence. I call it synchronicity. Yun na nga, the universe the conspired. universe will always synchronize with what you say. Ano. Kaya nga, ingat kasi sinasabi mo. Kaya nga sinasabi ko, ang ganda-ganda ko parati. That's true. You know, every morning, and to all the viewers also, if you can affirm to yourself, to your core, to your spirit, and to the whole universe, that you always say, I'm healthy, wealthy, and rich. You always affirm that you're healthy, you affirm it that you're wealthy, and you affirm that you're rich. You will be rich. So every time you say, every morning, you're healthy, wealthy, and rich. You just affirm. You don't need to balandra, you don't need to post it, you don't need to, just affirm it to yourself. I'm healthy, wealthy, and rich. Ngayon, sabihin natin, matatapos na ang COVID. Actually, Marlene, malapit na. Yes. Sabihin mo yan. Sabihin natin yan. Sabihin natin yan, promise. Meron isang message si Jennifer Alamar. Watching from Long Beach, California. Jennifer. Sabi niya, sabi ni Jennifer Nadal Alamar, hi, I'm from Long Beach, California. I love RS so much. When we went home a couple of years ago, I made sure I could watch the rerun of M. Butterfly. I saw him the first time at UP decades ago and nagmarka siya talaga. Wow, thank you. So straight from the airport and with little sleep, we were able to catch the last day of the show. Salamat. It was my birthday gift for myself and he was gracious enough to take a picture with us after the show. Love his truth. Oh my God, thank you. Thank you, Jennifer. Jennifer, maraming salamat sa effort na ginawa mo na from airport and no sleep. I know how haggard that is, ha. May kwento ako sa mamaya, Raymond. Pero I know how haggard that is na straight from the airport nanood ka, salamat at naramdaman mo yung truth. And even ako talaga nung mga panahon yun, naramdaman ko talaga yung truth. And masasabi ko na nagawa ko na yung M Butterfly. Kaya that's one check na yun sa bucket list ko. So move on na ako sa iba. Although, Raymond, yung alternate ko, si Ira Igarta. Si Ira, Bitin! Bitin siya? Bitin! Gusto niya mag-M Butterfly ulit. Like siya. Kaya lang, maganda na yung momentum. So, ang hirap anuhin nun eh. Yun na nga. Kaya sabi ko, Ira, alam mo ako, nasa utak ko yung rira ng M Butterfly, ilang dekada. Simula 1992. Before, ilang taon kong inisip yan kung paano ko gagawin. Before nagkaroon ng fruition. Before nangyari, before naging tangible lahat. So sabi ko, maybe in 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, pwede mo i-remake yan. Ares, pakibasa nito nasa natin. I saw M Butterfly UP run. And the main pa. Nasa screen, nakikita mo? Sorry. Thank you for your kind words. Si Ate V! Thank you for your kind words. RS and Raymond. RS, your stories were very inspiring. Success is no accident. It's hard work. Smart work. That's true. And grace from God. That's very true. I wish both of you all the best. Love you guys. To stay safe. Galing. Oh my God. The Vilma Santos has spoken. I know. Pag yan na nagsasalita, ayoko na rin magsalita. And then, syempre may pahabol siya kay Tito Jason. We love you too, Jason. Alam mo, that's one thing I love about her. Not because kaibigan ko siya, pero mas natatandaan niya yung tao behind the camera than people in front of the camera. Totoo yan. I cannot ask for anything else. I mean, I'm blessed with good friends like her. I mean, I'm blessed with good friends like you. I mean, even if we don't see each other as often or talk to each other as often, you know the best thing about you, RS, para tayo kung saan natin tinigil. Where we left off.
parang kinontinue lang natin. Yun kung saan tayo uli nag-usap. Kaya nga sabi ko, ito yung gusto ko makausap ever since. Yun nga lang, yung last week natin, may schedules ka na nagkalito-lito yata tayo. But Yeah, don't, because I think it's the mutual respect that I have for you as a busy photographer, and that respect you have for me as a businessman also. And we understand each other, and we don't take that na parang, ano ba yan si Raymond, puro shoot, hindi na ako kinausap, bahala na sa buhay niya. It's like that. And when we shoot, parang continuation lang. O ganito. Tapos tapos yung shoot, okay, stop. Tapos pag nag-shoot ulit tayo, continuation lang ulit. So, it's that mutual respect that we had. And it's my personal respect sa iyo as a thank you. master in your craft. Well, you don't become a Raymond Isaac overnight. Yeah, it's hard work pa rin. Quick activity. Parang ikaw rin. I mean, the story from sales lady tuloy sa Oo, na hindi mo alam. Hindi ko alam to the siopaw and the subway story. I mean, I'm like, oh my God, meron kang story gano'n na pati ako na shock. Si Marlene, papagbigyan natin. Marlene Gatsalyan says, I love you, Ate V. Ate V, marami kang fans rin dito. I was your caster when you did Cheese Whiz. Cheese Whiz. A long time ago. Hindi ko natatanda nag-cheese whiz si Ate V, actually. Ako rin nga eh. Kaya nga, ganun talaga siya ka-institusyon. Pero Marlene, i-remind mo ako about Christina. Tama ba na ang unang project ni Christina, tayo nagka-work was for a hair conditioner, na ang creative director natin was si the late Raymond Villaruel. Oo, na delay pa, na Christina had to go home, back to Australia, tapos nung isushoot na, ayaw na bumalik ni Christina kasi nga, anong gagawin niya? Isang commercials, babalik ulit siya. So, tumenga na naman. Tapos parang, may ganun ba, Marlene? May mga ganun na nangyayari sa atin sa industriya natin talaga. Yeah, we understand that. Sagot ka naman. Sagutin mo nga yun. Give me lang a refresher kasi if tatama yung sinabi ko, Raymond, that's my first ever hawak ng malaking pera. Oh. I mean, of course, hindi ko pera yun kasi pera yun ni Christina. Pero yun ang first ko hawak na ganun kalaki. Tapos, of course, I had my 20% as a manager. Siyempre, as a manager, I had a 20%. Tapos, alam mo yung 20% na yan, promise, talagang nandun na yung mga bibilin ko. Bibili ako ng ganito, bibili ako ng ganyan. Pinlano ko na, wala pa yung pera sa akin. Ganun ako kaano talaga. Of course, pinaghirapan mo yun. Ako naman, pag nakakatanggap ako ng pera, ayokong gastusin kasi feeling ko baka bawiin kasi malaki. Ayan, sumagot na siya. Kasi mo siya, di ba? Yeah. Di ba, Marlene, binenta ko nga si Christina sa inyo. Yeah, dapat 30%. Dapat talaga 30% si Christina. Kaso nga, totoo yun, dapat talaga ang manager's 30%. Kaso nga, sabi ko, since you're my cousin, okay, sabi ko, I'm not gonna charge you na 30%. Sabi ko, yes. 50% na lang. Sabi ko, 20%. So, yun yung yun ang story. Marlene, kwento mo, totoo ba yun? Totoo ba yung nangyari? Na natenga, na delay? Alam mo, pag ako naasar, tatawagan ko to si Marlene. Ayan, tama nga daw. Ito nga, chicken back. Talent, late 90s. Yeah, ano na yun, kumbaga parang kinuha na siyang talent ni Apple's Antiporda yata. Pero ang unang commercial niya yata was, ikaw yata yung kausap ko. Tama ba? Sige, sabihin ko na yung product. For Cream Silk. Ikaw ba yung caster ko doon? Cream Silk. Kasi parang yan nga yung Yun yung kwento. Marlene, sagot. Kung siya nga ang for Cream Silk na sinut natin dati. Ay, hindi pala ako. Na ninyo, sinut ninyo. Oo, tapos isa siya doon. I think, if I'm not mistaken, pati si Giselle Tonji, si G Tonji was there also. I remember she being part of the also. Yeah, parang ganun. Oo, so, yes, sabi ni Marlene, yes, I was a caster. Nagta-taxi nga kayo pa uwi. Yun. Yun, tama. Yeah, wala pa akong car noon. I was struggling at that time because I was heavily immersed into theater. And alam naman natin nga pag theater, di ba? Pare-pare tayo, dumaan tayo sa hirap ng theater. Hindi ho kami binabayaran ng tama, but it's for the love of the art. It's for the soul talaga. Literal
sa ikabubuhay ng kaluluwan mo yan na pag ginagawa mo, ang saya-saya mo. Pero, totoo, gutom ka. So, yes, nagtataksi kami ni Christina, 3 storyboards, iba-ibang newbies. Yes, tama. O, tama nga Yun siya. nga yun. Iba-ibang Kwento ko. newbies yun. Sino yung Tapos, yung pangatlo? schedule. If I'm not mistaken, Giselle Tonji, Christina Garcia, and Amanda Lupa Gray. Gutierrez? Hindi. No. Tapos, ang spokesperson nila was Tweety De Leon yata. Parang ganon. Parang Parang si siya Tweety yun. si Tweety yung nagsasalita, tapos sila Christina yung gumaganon. Yes, I remember that. Yun, sila yung nagpapakita ng hair, hair Ganda strap. nila. Yes. Yun yung Okay, story. I hate to do this, but we really have to wrap it up. Direct, Why? one last sa kanila. Ay, sabi ni Marley. Ngayon ka pa sumasagot, ha? Oh, humahabol pa. Oo, tama ang casting mo. Alam mo, ito yung delikado. Talaga hindi tayo matatapos. Pero kung hindi lang limited ang time ko sa Spotify at sa mga YouTube, patay kayo. Wait. No, let's schedule something, Raymond. I'm really willing. I was about to say, can we do a part 2? Kasi, part 2, part 3, part 4. more than the prices na binibigay mo, people are inspired by your kwento. And there's so many things that they want to ask. Ngayon pa kayo nagke-question. Kayo talaga, ang dami yung question kung kailan patapos. May pa-ending tayo, RS. If they usually ask you, anong advice mo for people who are also struggling and are starting, lalo na now at the situation we have, is there something that you want to share with them, how to get through with this? We all have anxieties, we all have questionable things about the future natin. Ano ba ang mo? Is there anything that you can share with us na natin? Well, first of all, I'd like to say that struggle is real. That's real. Whether you're a rich person or a not so rich person, struggle is real, guys. Don't expect that life is a bed of roses, that everything's accorded and entitled for you or to you. It's not that. Guys, I hope you realize na everything is a struggle. Lahat yan, hindi yan ibibigay sa'yo ng ganyang kadali at all. So now, especially now in this pandemic, it's okay to not be okay. In fact, ako, I, not proudly, but I matter-of-factly say that I'm affected. That's why nga ako nagkakaroon ng every Sunday chikahan eh. It's my therapy. Kaya nga ako nag-gift giving or nagfo-food drive. It's my therapy. My therapy. Nagbibigay ako para makita ko yung mga taong natutulungan ko, yung mga taong napapakain ko, mga taong napapasaya ko, at maparamdam ko sa kanila na kahit paano, they're also loved and they're counted as part of my community. Hindi sila ibang tao. So, struggle is real. Huwag niyong i-detest yan na, ba't ako nag-struggle? Pagtas mo victim ka. It's actually knowing how to conquer that hurdle, how to go about it. And maraming paraan yan. Especially now, yung term, Raymond, na work from home, it doesn't apply to everyone. Everybody's been saying work from home, but let's just say ang trabaho mo gasoline boy. Ikaw tagalagay ng gas. Pwede ka ba mag-work from home? Pwede mo iuwi yung tangke ng gas? Tapos tawagin yung mga kotse na dito kayo magpagas? Di ba hindi? Kung ang trabaho mo waiter, kaya ba mag-work from home? Kaya ba natin iuwi yung mga chicharap, tsaka yung mga chow fan, tsaka yung mga McChicken Joy? Pwede ba natin yun iuwi tapos doon natin ibenta? Di ba hindi? So not everybody can work from home. Kaya nga, maganda dito, nasa online na tayo. We should go online. We should be funneled towards that already. That's why I have large and huge respect sa mga online sellers now na hindi talaga online sellers. Di ba? Imagine, dahil kahit hindi nila linya yan, yung mga doktor ngayon nagbe-bake na ng breads. Yung mga dating dancers, ngayon, nagbebenta na ng mga whatever it is, sapatos, or masks, or PPE, gumagawa. So, kahit hindi mo linya, okay lang yun. Linyahin na rin natin. Kasi nga, para mag-get over natin tong pandemic. And ako nagsasabi sa inyo, pag nagawan mo ng paraan tong pandemic na to, if we survive this, at naging, kumbaga survivor tayo nitong... When we survive this. Yes, when we survive this pala. When we survive this,
we'd be well-rounded people, we'll be very resourceful, we'd be very empowered people. Maniwala kayo sa akin. So, guys, again, it's okay not to be okay, but acknowledge that struggle is real. It's real. And it's knowing how to overcome it. Correct. Tayo mag-emerge as victors. Mga kaibigan, si Marlene and everybody else, sabi na next week daw kaagad si RS. Go. Ganun na, usap muna kami ganito. Pero, tama ho ito sinabi ni RS. Ako namin mismo nagsasabi, kahit ako kumikembot during the pandemic. Wala ho rin kaming regular work, pero kung meron man, pakonti-konti. Kaya nga nandito tayo, nagfe-Facebook Live. So, RS, can you tell me your time again sa Sunday? So, people are asking, yung mga hindi nakakaalam. At saan? Sa lahat ng mga fans ni Raymond Isaac, I'm inviting you naman to, of course, ang dami-daming mga nanonood dyan. Even ako, isa po akong fan, nakikinig ako parati sa mga ano mo. So sa mga fans ni Raymond Isaac, na gusto naman malaman yung kung paano ako nangungulit. Pero it's all kulitan lang, guys, talaga. That's every Sunday. If you go to RS Francisco page, makikita nyo doon lahat ng mga live ko. And every Sunday, 10 p.m., tomorrow, mamimigay po ulit ako ng mga GCash naman, mamimigay ako ng mga load. Yay! Manood kayo! So, ito games, nagpapalaro kami. May mga charades, may mga name that tune, may mga kung ano-ano lang talaga, may mga trivia questions. So, kung gusto nyo makipagkulitan, guys, ito kulitan lang to, makipagkantahan. Tomorrow, every Sunday, 10 p.m., RS Francisco page. And please follow me sa Instagram, RS Francisco 888. RS Francisco 888 sa Instagram, and then RS Francisco official page FB. Yes, please like po kayo doon. Ngayon mga kaibigan, meron kaming surprise ni RS. Yan po, nakalagay RS Francisco FB page live Sunday. Ang galing talaga ni Tito Jason, nilalagay niyo talaga. Of course, very efficient. Very efficient siya. Mga kaibigan, may surprise kami. Just in case magkatuluyan in the future, there might be a collaboration with RS and my other show. Pinapag-usapan namin. Tingnan natin kung paano mangyayari to. So, let's see how it goes. Yep. RS, thank you. Sa sasaya ng lahat, I'm all for it. Ikabubuti ng beautification program namin lahat. Yes, sa ikasasaya nating lahat yan. So maraming salamat, Raymond. Thank you, Tito Jason. Thank you, Marlene, and everybody else. Of course, Ate V, maraming salamat for tuning in talaga. Maraming salamat. I hope one of these days mag-guest kita. Kahit ako na unahin mo, na muna yung best friend mo. Yes, RS, please, kung mapag-guess mo siya, talagang para siyang unicorn. Ang hirap siyang hanapin. Ako na muna, wag mo na muna unahin yung best friend mo, unahin mo muna yung fan mo. Okay lang, kaibigan ko naman to. Nagkikwentuhan naman kami kahit wala ako sa live. Kung gusto mo siya, i-guess mo siya. Okay lang sa akin. Oo, so maraming salamat everybody. And next Saturday, let's do this again, Raymond. I'm all for it. Uy, before we go, meron akong last question sa mga taong talagang tumagal. Another winner is this. RS, wag ka gagalaw kasi dapat makita nila to. May 2 pictures sa likod ni RS ngayon. Kung mabigay nyo sa comment section ang pangalan, totoong pangalan ng mga tao sa likod niya, mananalo kayo ng Lux White NRS t-shirt. Ulitin ko kung comment section nyo, malaman nyo kung sino ang totoong pangalan ng mga tao sa likod na pictures niya. Right now, mananalo kayo ng Lux White NRS t-shirt. RS, kilala mo yung mga yan, di ba? Yeah. Kilala ko yan. So, yan po, and magwawakas ho tayo today just for now. But remember, there's always next week. Tomorrow, manunod ako ng 10 o'clock bago ako magsumalang sa show ko. Oo, tapos yung game. Oo, makipagkulitan ka rin sa amin. Oo, gusto ko. Ay, ang mga sagot si Batman at si Wonder Woman, hindi ho Batman. Wonder Woman. Sino yung totoong pangalan ng mga yan sa likod? Real name, hindi yung superhero name. Uy, nag-goodbye rin siya. Si Vilma Santos nanonood pa rin sa atin. Grabe ang following ng show na to. Vilma Santos lang naman ang... Uy, nanonood din daw si Angelina Jolie at si Michael Keaton. Joke! Yun. Hi, Angelina. Basta Ate V, pag nagpunta po ako ng Batangas, sana po makamayan lang kita dyan. I'll see you. See you. Okay, wag ka alis. I'll just roll the OBB lang. No problem.